Hi guys, good morning. So mababa na ngayon lang yung energy ko. So ngayon lang ako makakapag-vlog ulit. Kasi tinatamad na ako mag-vlog. Pero ngayon sinipag na mag-hold. So ngayon magkakape ako. Kape. Kopi ko blanca, baka naman. So I'm trying to put this vlog just to remind to everyone na it's okay not to be okay. So ngayon, i-update ko lang kayo. So ngayon mahal na araw na Holy Week. It's Tuesday. So bukas nakalib ako. So free time ko yun para gumala at i-cherish ang moment ng vacation kasi mabilis lang itong araw na to. Mamaya May na, tapos ano na, pistay diet. So ay magkakape ako tsaka mag-aalmusal. Lalabas muna ako ng bahay. Yung dalawang tropa ko tulog pa na. Puyat kasi. Pero ako hindi ako sanay na mahaba matulog. 3 hours, 4 hours, okay na ako doon. Siguro nga dahil nga sa edad. But anyway, mag-aalmusal nga tayo at magkakape mga kaibigan. Titignan natin kung anong ulam. Nandito sila tulog. Hello, welcome to my vlog. So for today's video, dito ang aking pamangkin na si Inje. Inje, how are you today? Good. How you find your day? How you start your day with cellphone? Is it? And how about Nicole? I'm here to... Hi Nicole! Nicole is Black Beauty, right? So I'm here today to give you an update about in my life. I just want to tell everyone, what's our bayan? Tita, bukas punta tayo dyan. Oo nga! Yay! Nakalib na ako bukas. Saan maulog ka dyan? Nasa iyo ulam. Andun na. No, tinapay, walang baaw. Ha? Anong tinapay? Akala ko itlog. Tinapay, tampatisan. Gusto ko kanin. Gusto ko kanin. Gusto ko kanin. Hi, Sai. So, nandito sila na mga tsakadali. Hi. Kiss me quick. So, kikiss niya ako muna. Kiss mo ako, Sai. Camera mo kami. Ito si Sai. Hinilot ko ito kagabi kasi medyo masamang pakiramdam na. Hi ka. Me. Me. Hi guys. Guys. So for today, titignan natin ang gulay ni Father. Yung bayabas. Saan? Papaya! So nandito yung apayas ni Father. Ilang kembot na lang matitikman na namin ang hinog na papaya ni Father. Dan tatlo yan. Yan. Pakita mo yung... Yan. Tapos dito, tatlong puno yan. So yan, excited na akong kumain ng hinog na papaya. Tapos dito tayo sa aming guava. So, marami na kaming na-harvest na guava dito.
Oh, guava. Matamis yan. Sobrang tamis. Tamis. Tapos, dito tayo ngayon sa amin. Hinihintay ko rin na magbunga ang guyabano. So, magbunga ka na. May bulaklak oh. Saan? Oh, may bulaklak na. Sa oh. Hindi wala rusas tula. Ito guyabano. Wala lang ibang nga to. Babalog na sa Ayan. Tapos nandito tayo sa kakapisalang na manok ni Father. Ha! Ako'y biopruda. Talong ko yung biopruda. Nandito ang kanilang ilan na po na tira. Tapos ang kanilang pagkain. O yan, update ko lang kayo guys kasi para may upload na rin ako. Mag-iisip po kami dahil bukas magbe-beach na naman kami. So makikita nyo na naman ang beauty ng Lingayen Beach. Ang sarap. Kiss dito. Sarap. Video ka daw. Tapos lang namunga ang aming sampalok. Wala na siyang bunga. Yan. At dito ko natatapusin aking vlog. Ay, kakain pa pala ako. Kain muna ako. Dito ka muna. bilaman. Papa ni Papa. Tara. Ang aming pagkain ay... Anong palaman? Walang palaman. Ano kung may itlog? Ang aming pagkain ay ang tawag dito pandesal. So, hello guys, I'm here today with my nephew, my handsome nephew, namely, what's your name? Jaren Snash. Jaren Snash is good in English because in his everyday life he watch a lot of videos, random videos, right? How is that? He's incoming grade 8, right? What do you want to tell to our viewers? Subscribe. Okay. How about take a video of Nicole Liala? Medyo wala akong energy. So ito naman ang buhay ko sa probinsya. Ito. Dito ka lang tatapos. Umuto! Ang baho! Dito ko lang tatapusin ang aking video. At kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan Mag-subscribe. at mag-like at hit na rin ang notification bell para sa lahat updated ka sa lahat ng happening. Bye!